paglaban sa paggawa natin ng speaker grill or cover para sa ating mid-high. So ngayon, ituloy muna natin itong pagsalansa ng ating amplifier sa ating inassemble na mixer stand or DJ stand. Ayan. So isalansa muna natin dito ngayon. Okay guys, bago tayo magpatuloy sa mga bago pa lang sa ating channel guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Guys, pag-click nyo rin ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilagay rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. Ayan, so sa pagkakataong ito guys, aayos natin na mabuti yung ating mga amplifier, equalizer. Okay guys, samahan niyo ako. Okay, let's go! Tulad ng nasabi ko sa ating nakaraang video, sa ating dual amplifier setup connection. Ayan, so yung kung ano nga mauuna. Tignan na lang natin kung ano nga mas magandang ayos. Okay mga ka-DjRowel, bago natin ipatong yung ating unang amplifier, so medyo permanent lang natin ng konti ito. Lagyan siguro natin ng double tape. Ayan, so para hindi gagalaw. So ito yung magsisilbing patungan ng kanyang rubber stand. Okay. So lagyan natin ng double tape. Siyempre kailangan natin panukat kung saan tatama yung paa niya mamaya. So ito yung butas. So dapat nandito. Nasa 2.5. So mangyayari yan dito. Dito siya. Para hindi lang gagalaw. Okay, markahan natin yung lagyan ng lalagyan ng bolt and nut or cage nut. Ayan, so tapat-tapat. Ayan, para alam natin kung saan natin lalagay yung bolt. Ayan. Lagyan natin ng marker. Ayan. So ito ay na-erase din. Yan. Okay, tanggalin natin ulit. Yan, so ito yung ilalagay nating cage nut.
ating video ngayon. So nandito na lang muna. So na natapos na natin screw lahat ang ating mga amplifier. Ayan, so sa kagandahan sa mixer stand na to, kapag nailagay na natin yung ating mga amplifier, ay mas lalo siyang titibay. Ayan, so para siyang magkakaroon ng brace dito. Ayan, so para hindi gumalaw itong, or mas tumibay yung ating poste. Ayan, pataas. Dahil nakabolt lang yan dito. So pag nagkaroon na yan ng amplifier dito at in-screw natin or binolt na natin dito, so magkakaroon ng mas matibay, matigas na poste. Ayan, kung mapapansin nyo, mas wala buga. Ayan, mas tumibay siya. Okay guys, at bago tayo tuluyang magtapos, sa mga bago pa lang guys sa ating channel, ayan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pakiclick nyo rin ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilagay and share rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. At muli, ito ang inyong likod, Adiks, na nagpapaalala, if you are not perfect, do it yourself.